Ay lintian, huya na si Juan. Di pa nga ni nagduwang si Manang, pauli na may mga bag ng dara. Juan! Ay, sa mga aki agapito. Ay! Juan? Tataw minuli katulos, di pa nga ni, di ka nagsambulan duman. Bakalatong digdio agapito, dahil ka lamang nandilimpya. Di muna, nagtrabaho nga ni baga ako. Ay, sa mga aki. Nag-reskwila. May mga dara ka bagang bag. Siyempre, sa mga aki, binarakalan ko pigsararo, tatulosin daw. Saro, duwa tulo. Anas ang bago. Ukay-ukay. Karong bag na pirak. Andradara ko. Pirak ina eh? Dahil kang una kaan magdudot-dot. Ay, kadakulong. Iyan ang nagtatrabaho agapito. Ha? Madalong gaman makatipon, duwang si Mana kapasa na. Iyan nga ang pigkasabi ko. Anong ginibo mo duman? Marayang amo mo duman? Ay, sos, kung sa amo, iba-iba akong amo. Oh, iba-ibang amo. Ay, saan mga Ang dato? panguna ko sa mga sanang amo. Dakul sinda. Ay, nakulong ka pala na amo. Masitintang amo ko duman. Si Tinta? Iyo. Ural daw ay? Oh, alright, everyday. Jesus, kaya man kaya pala luminiwang ka. Iyo nga, medyo nagnipis. Wala natagarong medyo minitom ka, dapat kaya nagbuti ka duman. Ara mo kayo, dahil man ako naman nag-iinom ka sa mga tubig din na duman. Kaya man sa imo, si Sintang amo. Si Tinta. Si Tinta. Oh, 70. Kaya man pala ganitong agom ko. Pero dahil bale, anda tong mano. Oh, maka no, sarong karto na kwarta. Iyo nga. Puron man ang ribo. Ay, manang ribo Ay, no? ko doy. Iyan Ano, buksan ko na? dahil ataday mo na. Taday ko panti po paparusan. Dahil mo naman ako alam kung dyan maski kape o ano. Kaya nga, ng pambakal, tawag pagbe. Oo, may kontribusyon sa eskwelahan. Sa pamasahe kang tulumo, subalong. Kung ako ay, pa namahaw, matustusan ka sa nasu mga aki ka pag eskwela. Ay, wow! Parang nagbago ka na. Dahil ka nag-inom? Dahil ba ako nag-inom? Naparungaw. Dati mga overon. O, dahil naman ako nag-inom. Ay, di very good. Oo. Ngunyan, araw ka na nagtatrabaho agapito. Madali ang kwarta. Madali ang kwarta. Kani ka nagpamanili ang inot, naramduman ko. San taong ka sa Manila? Oh, Ano daradara mo? 15 mil. 15 mil man Buli nila niya pagbayaran sa utang hublas. Pasensya ka na kay tita ito. So mga maluho pa kung niya, nagbago na ako. Pero ano man ang ganang trabaho mo? Hamake mo si Tinta. Ara mo kaya, kung dahil nga ni Agapito naglanet, bako pa yan, mga tulong sako. Naglanait! Sige ka naglanait! Nagtatahi kami. Iba man, baka kung ibang lanit na naisipan mo. Kung dahil naglanet, ano mo, ang pakatahi mi kaya kayang. Nag-ano ako naman, nagmamason. Uragon ako minahalo. Kaya sa mga amo ko, urugma, uragon ko nga minahalo. Diwa? Halo? Oh, Tinta. Hindi pa naglanit. Bako pa yun eh. ata na. Pero Baka, iba iyan na magapito. Agapito, kasi Agapito. Adyuan pa lang. Sarong sakong puro manang ribo. Kung dahil naglanet, mga tulo po taiyan. Mga duwang simana pa ko ta. Tulong sako, ang puro manang ribo. Masundo daw muna ko sa estudyante. Masan ka? Masundo muna ko. Amake mo kung dahil pa naglanit. Mga tulo pa iyan ng karton. Pero ang trabaho ko kuya Lumhan, nagtatahi tapos nagmamason man ako. Para pagkatapos may naglalanit talaga napapagal baga. Kaaraw ka. Tapos ubitis ko, pigang halay kasi ganarong ka. Tugudong. Kamu naglanit man.